guys, it's me, 1Y. Welcome to my vlog. For today's video, gagawa tayo ng grilled chicken salad. Meron na tayong naihandang ingredients guys. At na-prepare ko na, no? Hindi ko na pinakita kung paano ko iniwa. Lahat naman ng iwan nito, julienne cut. No? Ito, papakita ko sa inyo isa-isa mga ingredients natin. Meron tayo ditong bell pepper, tomato, Chinese cabbage, cucumber, onion, Calamansi juice, salt and pepper, vinegar, at ang ating grilled chicken. Meron din tayong sili dito guys, no? Optional lang naman to, pero ako gusto ko kasi maanghang. Kaya meron tayong sili. Simple lang naman ang paggawa nito guys, no? Pagsasamahin lang natin yung ingredients. Umpisan na natin, no? Una tayo sa onion. Ayan, onion. Lagyan na natin lahat na. Cucumber. Chinese cabbage. Tomato. Bell pepper. Yung green to guys, ha. At saka yung salt and pepper natin guys. Kayo nang bala sa timpla guys, no? Oo. Nansyado ko ito na yun eh. Ilalagay na rin natin yung ano natin. Grilled chicken. At pag-aaluin lang natin to guys, no? Napaka-simple lang nito guys. Kahit sino magagawa ito. Huwag ka lang tamad. At saka, siyempre, dapat may pambili ka rin ng mga ingredients. Ayan siya guys, oh. Kita nyo. Simple lang, di ba? Pag-aaluin mo lang siya. Ito ang itsura niya guys, oh. Pag nahalo mo na siya, titimplahan na natin siya guys. Lagyan natin siya ng calamansi juice. At saka vinegar. Ito lang yung pinaka-dressing ng salad natin guys. Para siyang kinilaw. Kaso niluto natin yung chicken kanina. Yung grilled natin. At pagaluin lang muli natin siya guys. Ano siya guys, no? Sarap na yan guys, no? Kita nyo, sa mga salad lovers dyan, no? Maglaway kayo. Nalagay na natin yung sili natin. Tingin ko, kulang pa ng vinegar to. Dadagdagan ko pa. Tapos na. Napaka-simple, di ba? Napakadali lang. Tikman na natin, no guys. Ang videoan na lang to. Dito na lang tayo. Tikman natin. Okay guys, so tikman natin, no. Pasensya na kayo guys kung napakakalat na. Wala nang cut-cut to. Diretso na. Sarap. Ito yung pagkaasim niya.
Sa mga nagda-diet dyan, no, bagay sa inyo to. Yung ginamit natin chicken dito, fresh eh. Oo guys, banalo. Pwede rin pampulutan to guys. Masarap din pampulutan to. Gawa nyo yung mga tatay nyo. Sigurado makasarapan dito. Nung pagluto ko ng grilled chicken guys, papakita ko sa inyo baka sa uli ng video na to kung paano ko siya linuto. Try natin ilagay. Pero masarap din to guys pag sinil nyo muna sa rat. Palamigin nyo ng kahit konti lang. Grado, panalong panalo. A few moments later. Ito yun na nga guys, no, nagbabalik ulit tayo. Lininis ko muna yung mesa natin, napakarumi kanina eh. Baka mabash tayo. Tara, kain ulit tayo. Ayan o, linipat ko na sa pinggan. Ayan tayo guys. Napakasarap talaga. Saktong-sakto to, pampulutan eh. Wala lang kain beer. Yung recipe pala nito guys, lalagay ko na lang sa description ng video na to, no? Pag-ibasa na lang doon para makuha yung ingredients. At habang kumakain tayo guys, umpisan na natin ng shout out! Shout out nga pala kay Giancarlo Rivera. Boss Dong, shout out sa'yo. At kay Richard Maninang ng Batangas. Shout out sa'yo pare. Shout out na rin kay Anet Santiago, Austria. At pati kay Ma'am Sherlyn Joy Dongka. Shout out sa inyo, mga lodis. At sa mga gustong magpa-shoutout, sa susunod na video natin, mag-comment lang kayo down below, no? Baka sa next video natin kayo na yung susunod na shoutout natin. At salamat din sa mga walang sawang supportang nanonood sa mga videos natin, no? Thank you sa support ninyo guys. Sana patuloy nyo lang i-like at i-share yung mga videos natin. Walang sawa akong magpapasalamat sa inyo guys. Maraming salamat sa inyo. At ayun guys, no, doon na siguro magtatapos ang video natin. Sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, sana mag-subscribe na kayo. At kung bago kayo dito sa channel ko, paki-share na rin yung mga videos natin, no, tsaka pa-like na rin. Comment na rin kayo. Maraming salamat. See you at the next vlog. Peace!